Wednesday na naman. Okay, muna tayo bago tayo mag-exercise. It's Wednesday. Ay, ako. Sarap matulog. Okay. Kape. Check natin yung ating bayabas muna. Bago tayo maglakad. Yun o. Malalaki na. Ating bayabas o. Ayan o. Kita nyo? Lalaki o. Bayabas natin. Kape muna. Yung mga bayabas. Malaki. Ah. Morning. Good morning. Medyo umaambon na. Maambon. Ubusin mo natin itong kape natin. Ating gym area. Medyo makalat pa yun. Garage. Wala pang katao-tao. Tulog pa sila. Mga tao dito. It's Wednesday. It's Wednesday here in California. Private. Ito. Hi there. What is that? For? 212 Yeah. Is this Uber? Sorry? You're delivering stuff? Yeah. It's a private company? The team. What company is it? This company. You can leave it there. So what's the name of the app? It's under Uber? No. No, I don't know. I can
B2B. Oh. That's a lot. Okay, dami delivery ngayon na private. Ano siya. Hindi nila siguro kaya. Hindi daw makasalita ng English. Siguro Chinese ano yan. Hindi naman Timo. Check ko nga. Check natin kung kanina para kanina yan. Yung neighbor niya. Minsan kasi daming dumarating Amazon. Ano-ano. Ito kay Angel to eh. Oh, delivery kay Angel. Ito ko rin. Rancho. Ano kaya to? Ah, Timo. Sabi ko na nga ba, Timo. Timo siya. So, na-order niya sa Timo. Ang nag-deliver is from here din. Hermosa, malapit lang. Rancho Cuca Monga sa California. So lumalaki na ang Timo. Yung Timo ano natin, Timo na app. Yung anong in-order ni Angel. Yan. Pad muna tayo. Medyo umaambon. Ambon. Ambon dito sa Cali. The guava is big. Still green. No, huh? Still green. The bag? Ah, The guava? yeah. No, later. It's gonna be Yeah, good. later. Yeah.
Inaabangan nila yung aking bayabas. Medyo ano ngayon, maambon-ambon. Ambon-ambon. Maambon. Ah. Lamig. Ito yung kagabi yung nahuli na sakyan. Yan o. Naglalakad kami. Hinuli yan eh. May ginagawang kalokohan. Yung car na yan. Yan. Kasi may tumawag na pulis. May pulis na punta. Hindi taga dito yan. So maganda yung neighbor namin kasi kung may mga stranger at nagpark sa aming area, tinatawag. So kami dito, alam na nila. Katulad ko, araw-araw, gabi. Since dumating kami dito sa area na to, naglalakad na ako sa neighborhood. Kailangan talaga ma-familiarize ka sa mga tao sa kapitbahay mo. Kailangan lumabas ka sa bahay mo, kahit hindi ka makipag-usap, ipakita mo yung mukha mo para alam nila na ikaw ay hindi stranger sa lugar. Ito yung second na home namin eh. Mula nung lumipat kami. So medyo lumalakas na ang ambon. Buhat-buhat na lang tayo. Buhat-buhat na lang. Exercise na lang sa garage. Exercise na lang tayo sa garage. It's raining. It's raining California. Whew. Ah. Stretch lang tayo at buhat. Medyo umambon eh. Woo. Ambon na. Maambon na. California. Na tayo. Sa garage na tayo, exercise na.
Ano, sili, kalunay, bayabas. Okay. Bush.